Hard ma'am sa basic Ha? dapat gigin po mga kita. Gigin lang i-print ko ma'am pagka-receive ako. Kung tapos dito, Nung software hard copy lang mo. Dali-talo mga print up may isa din PPF, PPAPP. Buwan mong sayang na ako Mali magaling nga ma-edit. may cut din yun. Nagipasa, dinabasa ko. Next. May na. Baga natin sa klase.